Yun, for today's video mga katropos, nandito tayo ngayon sa San Mateo. So yun, isa sa regular na customer natin. So yun, ang problema nitong unit na to, yan may andar siya kaso nga lang, taas baba yung minor. Then, yun, sini ko naman yung mga hose, okay naman lahat. Fuel pump, goods. CDIs, kuryente, goods. So ngayon, dito na kami pinalitan na namin ng bagong karburador kasi ito stock pa to eh. 5 years na tong motor na to. So itong karburador na to is 5 years na rin. So kung kanina is ang hirap niya paanda rin. Ngayon, one click. And one click siya mga katropaps, no. Andar na kagad. Ayan. Tapos inayos ko na rin yung kicker niya kasi ayaw na kumagat. So tinuno ko na lang din yung yung kicker niya para magamit ulit. So yun, naka-rotex pala itong mga katropaps, no. So ang nag-set nito sa full set na to is ako na rin. So yun, sa mga gusto magpagawa, no, home service po ito. Okay, message lang kayo, ride safe sa lahat. So ito, sa mga gusto mag-avail din ito, ako din install ito at ako na rin nag-provide lahat. Okay, PM lang. Okay, ride safe sa lahat mga paps. Yan, marami pang langis paps. Ayan o. Ilagay na natin yung nano moly. Okay. So yun, ito siya mga katropaps, no. Yung nano anti-wear agent. Moly bidu, Hirap. oil maximizer. So treatment po to mga katropaps. Ay, hindi pala treatment. So para siyang basta hindi ko siya explain. So oil maximizer, so ibig sabihin nun is anti-friction po to. So ito ilalagay na rin natin. So ayan siya, molybdenum. Hirap basahin. Ano yan eh, Latin. So ilalagay na natin to. 60 ml lang itong mga katropaps, no. Ito para to sa langis mismo. Marami pa pala langis, paps. Ay pa? Oo, dami pa. Lagay na natin to. Okay. Buhos lahat to. Yan, 60 ml lang naman to eh.